Francis Leo Marcos, I accepted your challenge. Pasensya ka na sa pagtatagalog ko kasi purong Bisaya. Okay. Gusto ko lang malaman mo na may pamimigay din ako sa lahat ng mga mababait dyan sa Manila. Inuulit ko, sa mababait lang. Hindi kasali dito ang inyong mga titigas ang ulo. Kita mo bata, lapit ka dito. Pamimigay natin sa kanila. Alam mo ba kung ilang hektarya yan ng pinya? 1,000 hektarya ng pinya. Lahat ng pinyang yan ay makakarating sa Maynila. Lahat ng yan ipamimigay ko sa mga taong mababait at nakikinig sa gobyerno na hindi matitigas ang ulo. Hindi pa yan nagtatapos ang lupain ko at may pamimigay pa akong marami. Malulula ka sa dami ng lupa ko. E tara, samahan mo ako. Francis Leo Marcos, welcome back. Nandito tayo sa lupain ko. Ibang lupain na naman to. Nakikita mo ba ito? Lahat ng yan walang hanggan ang lupain. Wow. Anong kilometro to? Malaki-laki nito. Malulula ka sa laki ng lupain ko. At lahat ng to ay napinsahan ko na tubuhin. Halika dito bata, tingnan mo. Tingin mo sa kanila kung gaano tayo kayaman. Lahat ng yan ay pamimigay ko sa lahat ng taga Manila. Francis Marcos, pupunta pa tayo sa ibang lupain ko. Hindi pa dyan natatapos ang lupain ko. Kaya tara, welcome back. Dito tayo ngayon. Makita mo bata, ang mga manok natin nasa mga 5 milyong manok yan. Lahat ng manok yan ay pamimigay ko sa lahat. Francis Leo Marcos, welcome back. Dito na naman tayo sa lupain ko. Dito sa lupain ko, wala nang halaga to sa akin. Pamibigay ko to sa lahat ng mga taong matitigas ang ulo dyan sa Manila. Kahit matitigas yan, mahal pa rin natin yan. Kaya ito, baka ito ang hinahanap nila. Lupa at bahay. Papagawaan ko sila ng bahay dito sa lupa ko. Kaya't bata, ipakita mo sa kanila yung mga kapitbahay nila. Yan. Yan ang mga kapitbahay nyo. Yung matitigas ang ulo. Diyan. Yan ang mga... Yan lahat ng yan, yung kapitbahay nyo. At dito pa, yung mauuna sa inyo, mga matitigas ang ulo. May ginawa na ako para sa inyo. May bakante pa dito sa inyo. Teka dito bata, patingin mo sa kanila. Baka ito ang hinahanap ninyo, titigas ang ulo. Yan sa Manila. Yan, bakante pa yan. Ito, bakante pa din. Baka yan ang hinahanap nyo. Kaya labas kayo ng labas. Hindi kayo natututo. Francis Leo Marcos, welcome back. At shout out kay Mayor Isko Marino. Huwag ka na magpadala dito ng sasakyan. Ako na mismo ang dadala dyan. Marami akong sasakyan at ako lang ang meron nito. Ipakita mo bata, limited lang yan. Ako lang meron ito. Ferrari. Tama yan? May Ferrari yan. At ito, Lamborghini. Ako lang meron yan dito sa amin. Lahat ng yan. Yan, nakita mo yan? Lahat ng yan. Yun pa, may Ferrari pa doon. Ako lang meron yan. Lahat ng yan. Lahat ng yan. Yan ang sasakyan. Lahat ng pamimigay ko.
Kuya Mio. What's up mga koys? So credits day atong tagiya atong ang gipanudlo kaniha. So di ito ako no. So ako lang nang gihimo nga video, basin pa di ay wata kay baw ug moabot ni nga video ngadto sa mga gahig-o sa Manila ug makaamgo sila ngadto jud sila padung sa sementeryo ug di sila mag-usab. So daghang salamat. Please like and share this video. Thank you.